Katulad nito mga 150 at ang bintahan nito. So maganda na yung mga bulaklak niya. Ang sarap tingnan kapag ganito parang sesaya, ang daming namimili. Tapos ang daming bulaklak, makulay. So napakasarap sa pakiramdam, tapos ang ganda ng panahon. Ito mga kapromdi yung African talisay na sinasabi ko na 150 pesos. Kaso lang medyo matagal lumaki, pero mas maganda yung nag-alaga ka ng halaman na ikaw yung nagpapalaki. Magandang araw sa inyo ulit mga kapromdi. Nandito ulit ako sa Silang Cavite at sinamahan ko yung friend ko na namimili ng halaman. Siyempre, nagwi-window shopping na rin ako kahit wala akong pambili. Siyempre, kaya nga window shopping. Tuwang-tuwa kasi na napakarami kong nakikita mga gandang halaman. Yung mga dream plants ko katulad ng philodendron, red sun, at iba't ibang klaseng halaman na magugustuhan ko. At gusto ko mga bromeliads na iba't ibang klase. So lahat yon, ang mga bromeliads dito nakita ko yung tago 150 na lang yung tiger bromeliads. But yung iba wala akong idea kung magkano yung presyo kasi wala naman mga nagbabantay. So antayin ko pa yung kung may lalapit sa akin. Siyempre nakakahiya naman, nag-window shopping lang naman ako at tinitingnan ko yung mga magagandang halaman. Yung African talisay kapromdi na napakamahal, yung medyo maliit lang, ay 150 na lang dito sa Silang Cavite. So ayun, napakarami kong nakikita mga halaman dito at siyempre takam na takam ako. Kaya lang malayo kasi doon sa Bicol, ayaw kong magdala ulit ng halaman galing dito kasi ang hirap sa biyahe. Pag dala-dala, ang dami kong bit-bit, naiinis ako pag marami akong dala-dala. Gusto ko isang bag lang dala ko. So ayun kapromdi, papakita ko sa inyo yung mga magagandang halaman dito at mga ayun, yung mga dream natin. Maraming halaman dito. Siyempre, dito talaga mga magagandang halaman kasi malamig yung dito. Malamig yung weather condition dito kaya ang gaganda ng mga halaman nila katulad ng mga bulaklak. So parang lagi silang fresh katulad din sa Baguio na malamig. Dahil malamig dito, so aasahan natin palagi na yung mga bulaklak ay fresh palagi. Ayun, ang gaganda at napakarami din ditong orchids. Banda, marami rin din silang succulent dito. Mga Malaysian moms. Iba't ibang klaseng kulay ng mga bulaklak. Ayan, ang ganda. Sariwang-sariwa mga kapromdi. Marami rin silang bigonya dito. Halos lahat na yata ang halaman kapromdi nandito na lahat. Mga succulent, hydrangeas na sariwang-sariwa yung mga bulaklak at bagong sibol. Ayan, ang ganda-ganda nilang tingnan. Pero mas gumaganda sila kapromdi kapag medyo nasa middle age sila. Yung bang nag-blooming na masyado. Kasi ito, para mga bagong sibol lang, kaya hindi pa masyadong nakabuka. Pero maganda na rin tingnan at yung mga iba't ibang kulay niya. Mostly kapag, halimbawa ito, nagiging purple siya kapag lumabas na siya. But depende sa pH ng soil. Ito katulad dito medyo magulang na kaya na siya naging purple. Minsan kulay blue rin siya at white. So umagang umaga pero ang dami nang namimili ng mga halaman dito.
Mostly yung mga makukulay dito, yung mga nakikita kahit malayo, mga bougainvillea na talagang punong-puno yung bulaklak. Narinig ko dun sa nagtitinda, 3 times daw nilang nilalagyan ng mga ng fertilizer para mamulaklak. So maganda ka from di sa bougainvillea, hindi mo siya kailangan alagaan ng todong-todo. Kailangan lang na i-maintain na medyo moist yung soil niya para hindi siya matuyo. But mas favor nga sa kanila yung nainitan sila. Kaya siyempre dito sa sa Silang Cavite, mainit dito pero yung weather malamig. Kaya yung gustong-gusto ng mga bougainvillea dito sa Silang. Kaprom di sa atin mahal pa rin yung mga African talisay. Dito yung African talisay is 150 na lang yung maliit. Ito siyempre medyo dahil malaki na ito at siyempre matagal itong lumaki. Medyo pricey rin yung malaking African talisay. But yung maliliit 150 lang, katulad din mga ordinaryong plants. Hindi na katulad dati na kahit maliit lang, libo na kagad yung value. So ngayon medyo mababa na talaga yung presyo. Yung mga nito, yung medyo malalaking bougainvillea na sabi nung nagbabanta is 400. Then yung 150, yung mga nasa maliliit na pot. Katulad nito mga 150 yata ang bintahan nito. So maganda na yung mga bulaklak niya at punong-puno. Halos lahat na mga dahon niya, para makikita mo mga flowering lahat sila. So pipili ka na lang ng kulay kung anong gusto mo. Ayan, may mga puti, may variegated na bougainvillea. But yung variegated kasi parang naman parang katulad din naman ng ibang bougainvillea. Advantage lang sa variegated kasi yung dahon medyo magandang tingnan. But yung bulaklak naman pareho lang din naman. Mga pikara. Ang sarap tingnan kapag ganito, parang sesaya, ang daming namimili. Tapos ang daming bulaklak, makulay. So napakasarap sa pakiramdam, tapos ang ganda ng panahon. Ito naman mga kapramdi, yung bang pangalan nito? Dendrobium? Orchids. Ha? Orchids. Orchids? 150 yung nito, 150 yung per pot. Maganda rin naman siya. Pero marami, hindi lang ito ang mapagpipilian. Maraming variety ng orchids dito. Katulad nung banda na Cavite. Magkano kayong banda? Magkano yung boss yung banda? 350? So mas mahal pala yung banda. Tapos dito 150 lang. Napakarami rin dito mga bromeliads na iba't ibang kulay. Yan, tiger bromeliads. Boss, magkano yung bromeliads? 150. So 150 kapramdi yung ganitong bromeliad. Maganda na siya kapramdi at malaki. So sa Bicol parang mahal pa yung ganitong minsan binibigay pa nila ng 400, 500. Pero dito sa Silang Cavite, napakamura na ng mga halaman dito. Makakapamili ka pa at ang dami. Kung gugustuhin yung talagang makamura ng halaman, mas maganda kung sumadya talaga kayo dito sa talagang tindahan ng halaman. Pero kung tinatamad naman kayong mamili at kaya nyo naman bumili ng mas mahal, pwede na yung mga retailer online. So ayun, napakarami rin ditong mga roses, mga flowering roses. Ayun, ang lalaki ng mga bulaklak at napakaganda talaga. Ayan, yung mga bromeliads nasa 250 or 350 ang isa.
But yung tinanungan ko na yung pinakauna kong tinanungan ng bromeliad, ang tiger bromeliad is 150. Hindi ko lang alam kung magkano yung presyohan dito sa garden center na ito. But yung narinig ko dun sa may nagtanong na babae, yung bromeliad na ito ay 250 each. Ayan, yan mismong nakikita nyo na parang may green and red. Ayan. Tapos itong mapupula na ito, siguro mas pricey siya, baka mga 350 each or 300 pesos. Hindi kasi ako makapagtanong kasi mailap yung mga nagbabantay, maraming customers, kaya hindi ako ma-assess. Then yung may mga flowering, hindi ko alam kung magkano presyo nun. Tapos ito yung mga jade plants. Ayan, mga mura lang dito ka-from minsan nakala mo mahal pero pag tinanong mo mura lang. Ayan, mga bromeliads na may flowers. Ayan, flowering na yung mga bromeliads na yan. Tapos yung tiger bromeliads na yan, hindi ko alam kung magkano presyohan niya dito. Kasi yung una kong tinanungan ay medyo hindi maganda yung tubo niya dito. Maganda yung niya. Medyo lush. Ayan. Ayan, 250 pesos ang bromeliads na ito. Ayan, 250. Tapos yung mga flowering, hindi ko natanong kung magkano. So nakikinig lang ako doon sa usapan ng customers at sa nag-assess sa customers. Ayun, mga roses, orchids, ayan, napakadami. Ang gaganda talaga. So, yung binabalik-balikan ko yung Prince of Orange kasi dream ko yung plants na yan. Although mayroon ako dun sa kubo ko, meron akong binili pero payat siya. Binili ko naman yun ng 250 pesos dun sa plant seller sa amin. Tapos mga begonias, marami rin dito. Ano tawag dito? Mga philodendron, mga ano to? Peperomia. Ayan, mga peperomia, winter melon. Tapos maraming varieties na makikita dito ng mga peperomias. Ayan. Mga rubber tree or rubber plants. So, ayun yung mga rubber plants. Tapos, napakaraming anthurium, yung mga parang dwarf. Tapos, philodendron dark lord. Ayun yung mga anthurium. Tapos, napakaraming plants. Katulad nito, parang white yung flowers niya. But yung Prince of Orange, itong Prince of Orange na ito, ay pumapatak na 350 pesos each. Pero pag bibili ka ng tatlo, ibibigay nila ng 1,000, tatlong piraso. So, ayun, napakalash na. Mayroon din silang Black Cardinal. So, the same ang presyo niya. Mayroon din 350 each. Pag bumili ka ng tatlo, ibibigay din nila ng 300 or 1,000 pesos per tree. Mura na yung kapromdi kasi may natanungan ako na medyo mas malaki ng konting-konti lang, 450 yung isa. So, walang tawa. Dito makaka-discount ka sa nito, sa garden center na ito. So, ayun mga philodendron, anthurium. Napakarami na. Nalilito akong saan ako pupunta dito sa garden nito kasi napakalawak, ang gaganda ng mga halaman. So, murang-mura na talaga yung halaman ka-from di bagong-bagong dating lang daw ito. Galing imported, galing China. So, ayun, magaganda yung mga pagka-lash ng mga halaman dito. Katulad ng nakikita nyo, makulay na makulay. So, parang gusto kong bumili. Kasi lang, iniisip ko lang ka-from di kasi malayo ako. So, pagdadala, mahirap. Ayan, napakaraming begonias na tinda dito. Mga Holland begonias. Hindi ko alam kung magkano yung presyo ng bawat pot niyan. Kasi mahirap magtanong, mahirap hagilapin yung mga nagbabantay. Kasi ayun, paikot-ikot, minsan nakafocus lang sila sa isang customer. Then, ayan, mga halaman, ang ganda-gandang pagmasdan, napakadami at napaka-presko sa loob ng garden center kasi malamig yung hangin.
Ayan, napakadami. Nalilito ako kung saan ako po focus. Ito naman, Prince of Orange na ito, maliit lang tong Prince of Orange na ito. So, bawat isa niyan ay 200 pesos. So, ayan, napaka-class ng tindahan na to kasi para malaman mo yung presyo, dapat i-scan mo yung barcode para lumabas yung presyo. Ayan. Ang cute, no? So, 200 pesos isa niyan. Meron din Black Cardinal, the same yung presyo. Ayun, yung mga, ano ka naman yung, parang iba naman tong nandito, but similar nung ano ko dun sa, bromeliad ko dun sa Bicol. But ito yung ano dito, yung sa bromeliad dito, nagsasanga yung ano niya, nagsasanga yung bulaklak. Yun nga sa Bicol, parang single lang na ganito, tapos may lumalabas ng mga panibagong bulaklak dyan sa ano, dulo ng mga slice na yan. Din ito, tatlo yung ano nyo. Sumasanga sila. Karamihan may mga sanga yung mga bulaklak. Ang ganda ng kulay talaga. Napakaganda. At syempre maganda kasi yung weather dito. Mga arcades. Galatea. Aglonema. Sarap mag-shopping. Ito mga kapramdi, yung African Talisay na sinasabi ko na 150 pesos. Malalaki na siya. Siyempre madali lang naman magpatubo pag maganda yung soil. Kaysa bibili ka pa ng mga libo-libo na umaabot ng 6,000, 20,000, 40,000. Dito okay lang yung ikaw magpasimula. Ito ano lang, 150 pesos. Kahit ilang talisay, African Talisay pa yung bilhin mo, sulit na. Kahit 3 o 4 na African Talisay, pwede na yon. Antayin na lang lumaki kaysa hindi ka makatipid. So ang laki ng savings kapag bibili ka ng ganon. Mas maganda yung nag-aalaga ng halaman na ikaw yung nagpapalaki. So ito mga ano dito. So I think mga 150 pesos din yung mga nandito, yung mga halaman. Kasi pag tinatanong ko yung mga mga presyo, kahit yung bougainvillea, pandakake, eugenia, it's all about 150 pesos each pot. So ayun. Itong magkano itong hydrangeas? Hydrangeas or hydrangea, magkano naman yan? 100. So ayun kapag di napakamura pala ng hydrangeas dito, 100 pesos na lang, kala ko 150. So ang lalaki ng mga bulaklak niya, ano na siya, blooming na siya, lumabas na yung kulay niya. At yung mga bougainvillea magkano? 150 rin, halos lahat 150. Ito yung 100 pesos lang ito. Yung hydrangeas or male flower ang tawag niya. Hindi raw siya hydrangeas kundi male flower. Yung ruby na boss, ruby ba yan? White tineke. White tineke? White tineke na rubber plant. Magkano naman yan? Hindi pa siya available. Wala pang. Bagong dating lang. Ayun. Bagong dating lang daw yung rubber plant. So, ayun, napakalawak ng mga halaman dito, mga halaman na kahit saan ka pumunta dito. Traffic na nga mga kaprom, ang daming bumibili ng halaman ngayon. Mga galing ito ng Manila, nagdagsaan dito. Sa kabila, marami rin na tindang halaman doon. May malalaking yung African Talisay. Boss, magkano yung malaking African Talisay na yun? Sa inyo ba yun? Magkano yun? Hindi mo alam? Sa tantiya mo, magkano yung ganun? 50 mil. So, ayun kaprundi yung malaking African Talisay doon is 50 mil. Kaya bilhin na lang tayo ng mas maliit. 150 lang, no?
O 150 lang. Kaso lang medyo matagal lumaki. Pero mas maganda yung nag-alaga ka ng halaman na ikaw yung nagpapalaki. Ayan, bumili kami ng kutsarita na pang landscape doon sa garden ng friend ko. Bali, 15 pesos each na pot. 15 pesos each pot. So 20 piraso bibili namin. Ayan, napakarami talagang halaman dito. Ang sarap mag-shopping. Kaya lang pagbabiyahe mahirap. Saan mo? Saan kayo uwi? Bicol po. Ay, Bicol. Saan po kayo sa Bicol? Camarines. Sur? Opo.